Maraming paraan para sukatin ang halaga ng buhay ng isang tao. Bagamat hindi lahat ng paraan ay tama o katanggap-tanggap. Isa na dito ay ang pagsukat sa halaga ng tao base sa kanyang tao ng kinikita. Madalas tayo makarinig ng mga pagkilala sa mga top 10 o top 50 na pinakamayamang tao sa isang bansa o sa buong mundo. Pero wala tayong mababalitaan sa kung sino ang pinakamahirap Parang wala man lang bang tumutuklas nito para malaman din ng lahat kung sino ang mas nangangailangan at kung anong klasing sitwasyon ang meron sila. Ang mabigat pa nito, dahil sa krisis na kasalukuyang kinakaharap natin, madami ang magkakaroon ng pagbabago sa estado ng kanilang buhay. At kung susundin natin ang paraan ng pagpapahalaga sa buhay gamit ang kinikita, e eh sadyang mas madami ngayon ang bababa sa kanilang ranking. Merong hindi magandang epekto ito para sa karamihan, dahil parabang habang bumababa ang kinikita mo, e eh bumababa din ang halaga ng iyong pagkatao. Misa nakapagdudulot ito ng depresyon at desperasyon sa mga nahihirapang tanggapin ang kanilang bagong katayuan sa buhay. Alam din natin na sa mundong ginagalawa natin, malaki ang pabor kapag ikaw ay may kaya. Naalala ko tuloy pagkakataon na niyaya akong bumili ng TV ng barkada ko. Dahil biglaan, e eh parehas kaming nakapambahay lang. Bagamat may dala siyang pera na sapat sa bibilhin namin, walang lumapit sa amin sa tindahan dahil siguro akala hindi kami bibili dahil mukha kaming walang pambili. Sa panahon ngayon, malaking tulong ang alalahanin ang pagtingin ng Diyos sa atin. Ang sabi ng Bible, tingnan ninyo mga ibon sa himpapawid. Hindi sila nagtatanim o nagaani o nag-iipon ng pagkain sa bodega. Ngunit pinapakain sila ng iyong amang nasa langit. Hindi ba't mas mahalaga kayo? kaysa sa mga ibon. Ano man ang maging sukatan ng mundo sa pagkatao mo, alalahanin mong sa harapan ng Diyos, hindi nagbabago ang iyong halaga at ang kanyang pagmamahal sa iyo ay hindi nagbabago at kailanman ito'y hindi magbabago. Kung nahihirapan kang tanggapin ang mga pangyayari sa kasalukuyan at nawawala ng pag-asa dahil sa epekto ng krisis sa buhay mo, pag-isipan mo muna ang pagmamahal ng Diyos sa iyo. May halaga ka sa Diyos at anumang pinagdadaanan mong krisis ay hindi makapagpapabago ng pagtingin niya sa iyo. Pagtiwalaan mo ang kanyang mga pangako at mga salita at asa ka pa.